Pero aram mo na sa mong tulo, ako ang bakong tultol. Tultolan ako niyan. Bilang DJ, sa karim mo niyan, ano ugwa ka ngunyan na Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramsen na production. Hey! Ay, Pa-shout out sa gabos na tagayo Nepian sa Iriga City batch 2003 to 2003 da ini nag-graduate. Sarong tao lang yan. Oy, shout out pala dyan sa mga paraingit ng kalunggay dyan sa may Samuya. Dagos! Sabi Taga Taga Bicol Podcast! Episode 94. Siram sana. Alright, ang tataramang tamo niya na aldaw. Iyo ang maray. Joke lang. Balik kang. Buringon mon. Balik kang. Aram pa hindi yan. Ano yan? Pagkakan si Christoph. Balik. Amhi. Balik kang di mo Ano? aram. Di mo aram, Ed. Balik kang. Dahil ko aram ang Baligang, Bicol. amhi. Ano. Amhi, ano yan, gariyan, blueberries. Wow, local version. Yan lang Ito, kaya sa ang Reebok aram man ko kayo eh. nila. Blueberry. Yan, Reebok mga Lang yan kaya ang aram ko, blueberry. Yung mga si ginugo-go sa asin. Wana ko, ginugo mo yun sa ano, sa Same. tawas. Pwede. Sa tawas, ginugo. Nanda ko Kaya dati. yan. Sa bukid baga ang mga CR kad to. Sa Luwas Kang Harong. Tanda ko dati, si Balikgang may katayin lang kan siya. Iyo. Tapos habang nag-udo-udo ka, nagsige ka mulmul. Ay, ako ang Ning Balikgang. Si mga ugat ka to, hali sa CR. Uy, fertilizer man yan. Filter syempre. naman. Pag namit udo, yan talaga ang ano, dayin Dito. data yan. Uy, kumusta pa lang ka mo? Okay man ako pagal sa trabaho. Dahil kita naka-recording last week, ano? Iyo. Busy kaya mga Nagano lang Ayan. kita. Pero Busy nakapag-urulay-ulay man kita. Ayun, napag-meetingan Kurumustahan ako man. anong dapat gibuhon. Tanganing bagang Yan. ano na kita. Oy, ano pala so bago, sisa nga itong isa-shoutout tabori mga ribok itong anong boses. Wait lang, shout ko muna si Tugang ko saka sa mga graduate kang Ateneo ganyan. Happy graduation. Yan. Welcome to the real world. Woo! Congratulations. Wow, artista. Ay, already siya. Nag-Arneo. Oy, ano pala sa ano si i-shoutout gabos na Unipians sa Iriga, Sa Iriga City, City. batch 2003 Unipian. to 2003. Pero ang taon lang ni. Iyo, sarong taon. Ano lang ni? Dahil ini nag-graduate. Ay, ano parang kaya naligaw ko lang kung anong pangarap. Ano ni, aram ko, naka-Ladi Rice School, naka-Ladi Rice program ni. Yup, 2003 to 2003. Baka ano lang yan, certificate. Ayun. Oy, kay ano pa kay John Michael Florendo. Yan ang nagpa-shoutout sa Satuya. Oy, John Michael. Tapos, okay man na ngayon kami. Nag-ano pa man. Nasa eskwela mo. Pipilik-pilik pa 3 man. months. And also pala kay Michael Salen Sardalia. I think aram ko taga Sorsogon yan eh. Yan ang very avid fan kang kang taga Bicol. Pero Yan yung nagme-message. Uy, hi Pero Manda, sabi ni Kuya Renan. Kuya Renan, good morning. Kuya Renan, iyo? Ang joke lang ni. Maray, gullible pati akong maray. Teka. Oy, kaya pala Daw ako yan. napailing ako sa comment. Anip yan. So, oy, ano pala bago kita poon, syempre, i-welcome ta na muna bago ta muna siya i-welcome. Bago ta muna i-welcome sa tuyang guest, may ipapa-contest ako sa Indo kasi hali siya duman sa station na to. Wow. So, kung ako, nagpirmi ako nagdadangog ng radyo. So, may contest sila. Ito bagang ma-upload ka sa radyo. Tapos, pag pinakahalaba mong nasabi, manggagana ka. Manggagana ka Akala ko pahabaan ng hininga. Longest Yan, palabaan ng hininga. Yan, sige inagigibunta. nga.
Oh, so ready na ka mo sa sa contest. Kayo lang tatlo. Ano yan? Kami lang Kamu lang Ano tuloy. yan? tulo pala. Paano yan? Anong So sasabihin? ang gigibon mo, energy. Tapos Yan. tapos ang pinaka-last, per me. Yan. For me. Yan. Baka mawalan na ako hihina ako sa peer Yes, top one. Inot si Charms. Okay, sige. Ako na, ready na. Oh. Okay, go. Kaya ba? Kaya. Energy. Halat lang, di pa nagpindot. Daya akong kawan. Karoli, Nagpindot walang na, pindot ano mo. ka Oo, sige. Okay. Wala, tro. Pinod ka muna. Inipo si Bon. Tapos nabuong episode. For me! Next L. O, si Linus. Napakapi na pati si Saru. Okay. Siyempre, papagana. 1, 2, O, L. Energy. Per me. Ay, 17. Yan. Ay, naglaman. 17. Ayan. O, si ano naman daw, Christoph. Pili mo, matay didelete kayo ng pindot. Maparaya na ako. Maparaya ka na. Yeah, let's So, go. Mabaraya na, nakaluwang ilong na. Ano, Shot puno. Uy, Miss Shot puno, Ginbilog, o, sige. hi. Yeah. Top. O. 1, 2, 3. Energy. Pindot tulos bago Kawar ano ko na. Nagtaram na kaya. Dawag na ako. For me. Ayan. Yan. O yan, so dahil Ay, dyan, i-welcome ta ang satuyang guest para sa kanya na banggi, para sa kanya na episode 94, ang pinakamagayon. Sa pinakamagayon na DJ Hindi mo sa masyado. sa balat ng radyo. Yan. Let us all welcome DJ Apple from Sample. ano nyo frequency 106, di ba? 106.3. Energy Yan. FM. O Huwag ano daw ang mong pabisto? sabihin radyo, sabihin mo energy. Basta energy number 1, per me. Wow. Diba? Oh. Sige, otro daw ang intro mo. Otro daw ang intro mo. Alin? Pabisto ka daw sa Si dito intro mo. ko. Sige, Ay, sige. mga pangga. Ayan, good evening po sa inyong lahat. Kasama niyo po ngayon sa Taga Bicol Podcast si DJ Apple from 106.3 Energy FM. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Basta energy number 1, per me. Garo ako nagdadawag sa radyo lang. Ay, nakakamiss yan, no? Yung ano eh. Oo. Iyan ba ano mo? Iyan ba ang normal voice mo? Or talagang pag nagnasa radyo ka, iba? Oo, Iba kailangan ano din. Uy, aram Kasi mo ano ko, totoong boses. Uy, daig daw. Uy. Daig daw. Baka sabi yung kayan, magkaano kita, maka-video call kita ka daw. Issue. Issue. Tin. Ayun si Tin. Tin, babaan mo daw dyan. Baba ka daw dyan, Yeah. Tin. Ay, ano pala na? Lagot So, yan. punat na nakapot kay DJ Mm. Apple. Yan. Ano, may ano tulos ka mo? Scrapbook Ano? questionnaire. Scrapbook. Kasi sa taga Bicol Pod, sa Cool Pulse, igong slumbook Baka questionnaire. ano, may mga problema yan sa puso. Ayan. Madai, Healthy Ay, ang ang- puso, me. Initabi ang slumbook quiz, first slumbook Quiz- questionnaire. Ang first slumbook questionnaire po ay, anong edad katabi nagkainot magka-boyfriend? Ay. Uy! Slumbook yan. Nasa slumbook yan. Nasa slumbook yan. Tapos sinapot sa slumbook grade 3 ka. Uy, grabe! Sa slumbook ba? Ito nagigibo ka bang slumbook grade 3? Crush Tapos lang yun, pag-araw duman. pa yan. Crush. Oh. Ay, sige. crush. Crush na lang Sisang lugod. crush mo. Sisang crush. Ay, dahil na sabihon. What I mean, anong taon siya inot nagka-crush? Nagka-crush high school.
High school? Mga third Wow. year. Mayong elementary. Late bloomer? Mga elementary. Elementary. Oo. Focus sa studies muna. Wow. Siyempre. Ako sa kakiragan ko, pagkaluwas ko pa sana, nagka-crush na ako. Nurse? Yung nga ni ako nga ni. Uy, sa midwife. Ang mayaman yung tirang. Sa midwife. Imbes na Amay pala mag-ibig ka mo, sabi nagsibok ka, ang puso mo. Iyo. iyo. Oo. Ang puso Kakaluwas ko ko pa lang sana. sa tulak. Ay, ng puso Kinder mo. pa El. sana. Ay, ng puso mo. Duwa kaya ay. Wow. Ang Sana 12 ang puso ko. Kadako. Binabanga na. Paano mo yung binabanga? Time management. Dahil- Di ba, El? Anip ka mo. O yan. So, ano ka, sa naghali ang pangaran na Apple pala. Ayo, interesting. Say, ang inot kayang ginibo kayan, paka-phone ko lang sa energy. Naghapot si manager ko, si Sir Makisig, kung anong magay na ipangaran sa ko sa radyo. Tapos sunod, yan, Apple ang napili ni Sir. Kaya Apple, DJ Apple na lang. Siguro si Sir mo na nagpili kang Apple na to para inom. Hindi Sa ka ibang tarain San ni Miguel Sir. Apple. DJ Apple may iba pang pinagpilian. Choices. Iyo. Ha? Guyabano. May iba pang pinagpilian. Pero sa Apple, Santol. Pulon. Hindi ko na Rat matandaan list. kung ano. Pero talaga yun ang nag-ano kay Sir Apple talaga. Kasi Hindi yung ko ito, kaya. ito kayang saro, igwa na kami si DJ Barbie. ay sayang. Baka po, may uga raw sa pagpipilian duman na aranghita. DJ Arangita. tapos ang mukha mo sa live sa live radio, pirming nakamalso mo. Grabe Ayan, super man. asim. Nabungis-ngisin ka na kayan. Yeah. Diba? It's Pero- pretty. Yes. Pero katong nag-log ka ba sa sa radio, may ka ba? May iniisip ka ng pangaran or hinalat mo na lang sila magtao sa iyo? Hinalat ko talaga magtao-sinda. Kasi may pamambaga akong idea sa mga araw kaya dati. Pero ano? Kasi ang mga work ko talaga kaya dati, baka man dyan, kaya na-surprise lang ako na nakalaog ako. Diba? Wow. Uy, nasa energy na ako. Neymar. Uy, live na po ba tayo? Tapos bigla mo take-spill. DJ Apple, 106.3 Energy. Yeah. Pero paano? Aram ko, recently lang siya nag-join, di ba? Perang taong ka na dyan sa Energy, DJ Apple? Weird. 2 years, yeah. Kasi nahiling ko ka to parang kabady mo si Papa Gats. Katandem bago ko ka siya lang, sa oo. Energy Love Lines. Wow. Wow. I think till now Nag-a-advise, nagtitip sa mga may mga problema sa pag-ibig. Wow. Ay, daw, mahaga daw kaming advice ko niyan. Hagadan mo yung advice si paring Linus. Ayo, tama. Yan. Ano? Hagadan mo yung advice para Alangan Si mo. paring Nanahimik Linus. ako. Si paring Linus Yan na kaya, tanda mo na ang puso mo. Yes. Oo. Ah. Ang inot na Sige, problema niya, itong sa sarong puso, ini ang problema niya sa inot na puso. Mahilig sa laman loob. Mga kansila ko Baga. ni Agumay. Nagdadalan pati iman gayud kang live recording. Iyo, nagdadawog siya. So Apple, ang problema da ni paring Linus, ano da ang gigibuho niya? Long distance da sindakan sa iyang misis. Ay, masakiton ano- yan, Char. Dayman, pag sa LDR kaya baga, sabi yung tanang kada ko nagsasabi masakiton. Lalo na sa oras, ang gap nindo. Pero yaon man ken sa indo kung paano nindo i-workout ang sarong relasyon, magkarayuan man o dai. Yaon na kay permi ang tiwala, 'di ba yaon na. Pero kung ano tong respeto mo sa iya, nadawa mayo siya sa kataid mo kasi kadakol na 'di ba? Pag harayo ang tao nakakagibo ka magyararay na natutukso ka pa sa iba.
Diba? Mm. May dakulong kang hinahanap, na mayo nga ni kulang sa kasi harayo siya. Pero kung di mo to tigi-isip, na may negatibo ka iniisip sa iya or pagkukulang, lalo ng oras, na parehas mo iniintindihan kada saro, nindo, kasi LDR ka mo, mahaloy ka mo. Diba? Kasi tayman kaya All I hindi know. sabihon na pag harayo siya, garo ka, naboboring ka na. Igo kaya nagsasabi sa mo na problema na pag LDR, boring na daa, kaya show mayong oras, kaso siya na lang nag-a-adjust. Pero depende kay yan, inot na inot. Sa gabos man na relasyon, kay puhan nindo mag-ulay sa oras, kung Oo. paano nindo magiging ang banding. Kung daw ka isa harayo sa LDR, sa LDR na bagay, 'di ba? Yaon na yun sa indo, ano bang klaseng banding na igwa ka mo na anong vacant time nindo na pwedeng maugma lang na day ka mo itong ma-share. Okay lang mag-share ng problema, pero itong day na nindo papadakula. 'Di ba? Ano ka pala ni Christoph? Si Christoph may advice tulos. Ano nga ito mga advice mo? Video Sabi ni call. Christoph. Video call. Grabe ba Zina. sa pagkadang sway? Ayun nga ni. Okay, yan. Oy, nice man. Very good man. Very good Ayun nga ni. advice. Hindi, Sa mga ano pala. Tsaka, pag iniisip din kasi, Arke, na di mo siya naiintindihan, ika nang mag-adjust. Mamang problema. Pag harayuan kay, dakulon ka mong iniisip, na kesyo baka may iba na, dahil lang mag-update, iniisip, busy na sa iba, kada kalarag kaya, nagingirit ang saro, relate mo. Magdamog ka nga ni. Na-hot seat sila hinos. Sinachat na si Wala, Agam. ako ni- Gum, practice lang Ano niya. ba? Ano ba ang podcast na ini? Ang podcast bang ini? Ano ni? Manunumit Love sa life kuya. Okay, niya. DJ Apple. Okay, sabi ko, binessage ko si Agom ko, sabi ko, Agom, inin ang karakter ko sa sa podcast na ini. El, buhayan mo Ano? si bagong karakter. Kasi Mr. Cool. Short for Mr. Video. Video ko. Cool. Video cool. Ay, nako. So, balik kita kay Apple. So, itong Paul, paano ka napadpad, sabi na, napadpad ka sa sa energy. So, before your energy, career mo? Beauty queen. Hali sa Biscas, tapos, nag-resign ako sa Biscas, nag-BPO, call center. Okay, may practice. Tapos, day ko nakinaya si Oras kasi iyan nga ni Kuya, tas pagkaaga-baga sa radyo, pag-udto, day ko kinaya, tas nagbaba sa dugo ko. Kaya garo nagpahingalo muna ako sa BPO. So, ang tig-focusan ko na lang sa energy. Oh, wow. Grabe, hardworking na tao. Go. Parang binubuhay mo, Grabe. DJ Apple. Uy, kang pa, college pa. Ay, oo nga. Ay, wow. Kaya palang data ka Ano nailing ka sa rin, campus. Mariners ka din, di ba? Yung Mariners Tiyo? pa Naglalaog. Marinas siya? Hindi naglalaog. Uy, naglalaog ako. Anong batch siya? Kabas yata. 2003 to 2003. Kabas yata siya. Ha? Ladder. 2008 to 11. Oo. One Sunod year siya lang. sa Satuya. Sunod kita sa inda, tangi. Sunod Ay, kita ay. sa iya. Hindi, sunod sinda sa Satuya pag-graduate. Mm-mm. 2012 kita. Nainot si inda, tangi. 2012 kita nag-graduate. Ano ka? Kapay, nainot kita, 2012 kita. 11 siya sabi niya. 11 siya. Oo, 4 years. Ang course ko baga, BSHRM. Yes. Ayan, Pero ladder di siya rise. naglalaog. Joke Uy, Dahil- naglalaog ako. Dahil lang ako naglalaog talaga pag may racket. I-shoutout mo daw ang pinaka-paborito mong teacher sa Mariner. Sige daw. Sige daw. Si Sir Intriga. Frondoso tsaka si Sir Orbel. Ay, Sir Frondoso, Sir Orbel, shoutout Orbel po sa inyo. Cepeda. Oo. Nasa Ay, Biscas si Sir si Sir Cepeda. Orbel. Ay, nailing ko ang mga nakaka-chat live to card minsan. ko. Sa sa bukid, nagtatanong, nag-harvest. Oo. Iyo. Mm-mm. So anyway, back to Apple. Yes. Parang kita nadadara kang sulog kan Okay, Paul. Ano? Saro sa pinakamasakit na question. Okay. Sabi mo may Ano? masakit. Masakit. Anong pinaka-memorable na gig mo as a DJ?
gig ko sa DJ, always man lang kaya akong nasa station. So, mayo pa man ako sa hosting, day pa, pero nakatry na ako pa sa MC, sa mga friends. So, masasabi ko lang, sa station lang talaga ako. Sa entertainment. Di ba may Sa mga energy guesting lang. din Na-try mo yan? na ba mag-mascot? Hindi, Gusto mo i-try? Di ba? wag na, ayoko. Ako na-try ko Mainitin na na kaya. mag-mascot eh. Iyo. Iyo, sa Pizza Hut. Saan? Ay, sa in. Pizza Hut. May mascot Pizza ng Hut, Pizza Hut? Ano pizza? Iyo. Iyo, Pinikapan lang siya. ang ano, Tapos may darang mascot ng Pizza Hut. pizza. Ang mascot ng Oo. Pizza Hut, pangalan niya Pizza Pooch, siya, Ido. Iyo. Tapos, Tapos iyo. na ko ng MC dyan. Iyo. Ido siya. Tapos, ang ginigipo mi ka to, para lang magka-gain ng mga tao. Di ba ako kaming pizza by the slice sa second floor. Sa taas. Tapos mamaskot, tas siya ang ma-deliver. Ikaw nag-deliver. Iyo, Ikaw ma-deliver. nag-deliver. Nadalang ko na yan. Nadalang ko na daw yan. Ito Siya pizza delivery. nagde-deliver, Tas, pero si pizza may bawas saro. oo. Risa man. Amini. Dae. Kaya mo singon si mascot. Yung tayo, tigsasalpak digdi, Una kong pizza delivery boy. Itong pagbukas kong pizza, ibang lao. Uy. Alright. Moving forward. Okay, sara sa nahiling ko si post mo. Katong share mo doon sa taga Bicol. So, nagkapot si Papa Gats. Ano daw ang sikreto Ayun. para pumuti? Yan. Paano mo maging maputi? Mm. Dati na Oo. magkakong maputi. Ikaw talaga Papa Gats. Dati na siyang maputi. Ano mo si Papa Gats? Ingit irony. Papa Gats, I feel you. Baka si pag ni DJ Apple, safeguard lang ni. Ay, araw si magbayad para maiba naman. Ay, Wow. wow. Ayan na. Bioderm, baka naman dyan. No? Baka naman dyan. Akala ko itong saro. Ano to? Perla? Perlas. Kanto, yan ang uso. Perla. Oo. Yung pwedeng panlaba, pwedeng pangkarigos. Pangkarigos, oo. Ako katutaan ako nagputi. Ano lang ni, singaw lang ni kang albatros eh. Kaya pala chimes ka na naglangkaw. Tigloloom ko lang ang albatros, tapos ang singaw ka yan, yan Parang nagdudukot sauna. sa skin. Yan, sauna. Yeah. Yung May pan ka na pati magagalan ka na ma-perfume ka yan. True. Yan. Oh. Naglalakaw kang Instant bango. kubita. Literal na amoy CR. Naglalakaw kang kubita. Naglalakaw ka sa mall, tapos bigla ka may parang may paman ako sa CR. Biglang napapano lugod ko. Itong pag nahiling ka or naagyan ka kang tao, gano'n napapaudo na sindado. Ay, yan. So, alright. May question baka Ikael kay Apple. Ay, TJ Apple, sa karir na Tultulan mo. igukangon yan. Garo ara mo na sa mong tulo, ako ang bakong tultol. Pero ano ka na Tultulan mo, talala. Iya, tultolan ako niyan. Bilang DJ, sa karir mo niyan, ano ugwa ka niyan na masabi mong ika-proud sa achievement mo? Sasabi ko, proud sa achievement ko, gabus man kaya Kasi ako sa gabus na pinag-agihan ko, lalo na sa work, gabus man kaya ko as achievement. Lalo na pag itong ginugusto mo talaga, ang sarang ginigibo mo. 'Di ba? Kaya mayuman kaya akong pinipili. Gabus yan, okay, sa kuya. Gabus yan achievement sa buhay ko. Kumbaga si DJ Apple, very grateful siya sa gabos Yeah. na nangyari sa iya. Yan baga. Which is good. Yan ang dapat na i-practice tango niyan. Na dapat man ang kamugtakan tango niyan, dapat pasalamatan. Oo, kasi garo man lang bagay sinasabi ta permi. Nag-iikot garo ano man lang yan. Nag-iikot ang buhay talaga, paikot-ikot lang. Kaya puan mo maging kontento sa anong igwalang ngunyan sa buhay mo kasi day ka man habang buhay on lang dyan. Oh yeah. Enjoy mo lang ang life mo, 'di ba? Kaysa man puro ka isip, puro ka reklamo sa buhay, may mangyayari. True. 'Di ba? Fair enough. So speaking of ikot lang.
Anong team song ng maikot ka? buhay ni DJ Apple? Ikot. Ha? Ikot-ikot Anong team lang, song ng buhay ni ikot-ikot. DJ Apple? Uy, grabe. Aram mo yan, Charis. Talaga Uy, na. dali. Uy, siguro talaga Uy, grabe. video call ka mo dati. Feeling ko close kita. Talaga. Oy, Tin. Aram mo yan? Ano Kung yan? nadadangog Hey, mo. Dayman, batch lang kaya. Diba, sa Mariner. Uy, Dayman, Ano yan, team song? okay man lang. Anong team song? Dali, napunta. Oh. Anong team Hayop song? man kaming team so. Charms, halat mo na, Charms, pagkailing ko digdi sa Christine Refugio is watching. Woo! Lagot ka! Patay. Yan, patay. Oh, ano nga, Luisa na Baka magsimbag. mo team song? Dayman, anong klase Kabo, ikot-ikot? siya ang Sige, kaputa. anong klase? Hindi, ano ba? Ang sinasabi mo? Kung ang buhay mo, i-describe mo sa kanta, anong kanta ang best na Yan. ma-describe sa buhay mo niyan? Ano daw? Ano? Ikot-ikot Nakulo lang. na eh. Nakulon? Everything? May nagsabi sa likod ko at ang hirap daw. Ay, May man kaya akong maano, itong siguro, ano daw? Pero, sige, Kung kung sa since mayo kang maano, siguro, anong song ang pag nadadangog mo na-inspire ka or parang gano'n na-refresh ka, keep you going, para mag-strive for better? Pero, inspiring Pero, song. Hindi, ang Mayo na favorite ko naman. kasi talaga na song lang na inaano ko, nalimutan ako pa tong sarong kanta. my love will see you through. Bako. Ampi-dumpis. Love in My mysterious love. ways. Love moves in Love mysterious in ways. mysterious way. Ano? Ay, yung Oh. kantang Thanks to You, siguro. Thanks to you. Ding. Sino Oo. nagkanta ka yan? Si Salbakuta. Nang mainlaab ako mga Kasi, Talagang pag-ibig ko Ano- ito ano- na eh. ano ang genre mo? Ano ang genre na tigdadangog mo? R&B. R&B. Chris Lawrence. Yeah, friend ko yun si Chris Lawrence natin. Yan ba yan? Kaya, Yan ba yan? may DJ kita digdi. Uy, maano kita, makapiright kita dahil yung parapatugtugon Hindi, niya. intro lang You- yan. Yan ba yun? Basahin ko ang lyrics. Thank you For teaching me how to love, for showing Ah, yeah. emotion. Ganyan Di ba product yan? Pero, team song yan kan sarong product. Ano yan? Gatas ba yan? Thanks to you, no better, no honey, Baka doon sa chance, baka Sige, doon kaya mo yan. sa... Sige, kaya mo yan. Tik R&B ko na siya eh. No better, I'll tell you. Thanks Sige, to push mo pa. Makanos sa charts, makanos-on. Gano'n ka nag-uod ko. Makanasan ba? Anyways, so, sabi mo, go with the flow ka lang, gabos na nangyayari sa mo is blessing and grateful ka nga. Pero, gusto mo man lang madangog kung in your perspective sa DJ industry ngunyan sa Pilipinas, ano ang masasabi mo? Is it same as before? Dako lang improvement? Ano? May mga pagbabago ba? May mga pagbabago. Like? Hindi, lalo na may pagbabago siya kasi kung dati, mayo ako tong sabihin tang puturo. Pero kung nagtatrabaho lang ako na sa mayo, ngunyan igwa. Siyempre. Kasi may na kaya akong saro. Siyempre. Dako na nakaaram kaya. Tapos, saro pa. Ngunyan, kung ano talagang mas dakol kaya akong naiisip na itong tipong tiga-appreciate ko gabos-gabos na nangyayari. Kasi dati maalang garo relax lang ako, chill-chill lang, siging bar, siging barkada. Pero ngunyan kaya nag-improve na itong tipong kung work lang, maad pa ning sarong trabaho, garo naka-focus lang ako sa buhay. Kung anong dapat. Itong day na ako puro party girl, arog kayan. Pero nag-mature si Oo. Siguro part din kasi ng trabaho. Kasi di ba pag DJ ka, dapat may wisdom ka. Tapos more influential ka na. Kasi nga,
'di ba sa radyo nagtatawa ka ng advice sabi mo. So dapat Oo. necessary talaga na mas i-align mo sa diri mo sa mas mature role. Yeah. 'Di ba? Yeah. Oo, lalo na kung yan yung sinasabi mi, day kami makakataong advice sa taong may problema kung day mi man inagihan. True. Yan. Diba? Yes, tama. Kaya minsan mas nasasakitan man ako sa part ko, may part na pag may mga nagme-message or nagsisend ning letter sa muya na ini ang inagihan ninda, kami garutong kabanga lang sinagihan mi. Tigta-try mi manggiraray, maitaw si best mi para masabi mi sa inda ang maray na pwede ni nagibuhon. Okay. Ay, saan ka nag-agi? Ha? Saan ka nag-agi? Sa Kanina. tamang agihan, tamang daan. Oo. Uy, may ano din ba? May isa ro kitang kanatong Natix na very i-shoutout naman pala niyan si Tin. Uy, si Tin Padaba. yun. Yan. Sarong host kang Sarong Bicolano podcast pero Tagalog siya. Padaba mo yan. Padama mo yan. So sabi, napagkamalan ka na bang si Alice Go? Sabi ka ni Tin Hindi ko na po maalala Kamuha mo yung na si honor. Alice. May Hindi nagsabi ko na ba sa maalala. inyo? Basta alam ko lang po lumaki ako sa farm. Oh. Uy, pwede mo pala impersonate sa si Miss Alice Go, no? Ayun nga ni. I-deport na pala siya. Kaya yan. So, Paul, aside from being DJ, ano pa yung gusto mong ma-achieve as a person? Sa kuya, kaya dakulon. As in dakulon pa. Oo. Lalo na yung yung anak ko, lumaki ng maayos, syempre. 'Di ba? Yan naman talagang gusto ng mga magulang. Tapos maibigay ko din sa kanya yung naibigay ng magulang ko sa akin. Oh, Na hanggang ngayon that's- yung mga suporta. Kaya ako kasi pag may mga may mga dumadaan pa rin na problema. Iniisip ko na lang yung lakas ko kasi yung anak ko. 'Di ba? Oh, Madaming yun. problema man. Basta ginagawa ko lahat para sa anak ko, okay na ako dun. Yun lang. Yan Kasi ba yun lang naman ang Tama. meron ako yung anak ko. Tanong ka nagtatagalog. Ha? Hindi ko pala kita. Hindi kami Napatagalog si DJ Abel naman sa kahaputan na to ha. third away. Dewan. Joke lang. Okay lang. So, actually, gabos man na magurang siguro ang pangarap ninda para sa aki talaga. Aki ninda. talaga, Di ba? oo. Oo. So, which is good. Pero ikaw, as a person or as a DJ, kasi nasa ka na may personality ka na over social media kasi aside from radio, nagla-live stream ka mo sa Energy na Facebook page. So, So may ba? Nagsagi na ba sa isip mo maging saro sa mga content creators or maybe laogon ang pagiging, social media influencer? Yeah. Oo, dati. Dati. Oo, dati. Sinukuan mo na? May hesitation lang. Why? Why? Lang, syempre kasi ako, 'di ba? Ayaw ko kasi minsan yung tipong yung i-open lahat yung sa buhay ko, ganun. Pero karamihan kasi ngayon, 'di ba, binubuksan na nila yung parang may reality show na. So wala naman palang Oo. problema. Depende na lang yung i-handle mo kung ano ibabash ka, kung may mga negative na pumapasok na isip nila sa'yo. Aram kaya na ginigibo ninda. May nagingirita, aram na nagtatagalog na naman ako. Hindi, kachat na si Agong niya. Kasi nag-explain pa din siya hanggang niya. Yung nga ni. Nag-explain pa ako hanggang ngunyan. Nag-explain Kaya pa si pala naghirit Linus. niya. Huyum-huyum na sana. Nag-behave na lang Nag-uyum-uyum. siya. Iyo. Behave na lang siya. Pero kung may mga pagkakataon, kasi ako tigpo-push din ako kang ni Makisig or ni Sir Makisig, kang manager mi. Nasabi nga ni, mag-vlog da ako. So, yun naman yan iniisip ko. Siguro soon or siguro next year. Kasi magayon man talaga. Tsaka may mga nagsusuporta man ng mga followers, may mga nagtutubod man sa mo, kung ano man itong kaya ming gibuhon. 'Di ba? Kasi sa muya kaya sa mo si Barbie nag-hosting sa mga events. So bistaduhon na. Ako day ko pa kaya aram kung paano pa ako mas mabibistado kang Sini. gabos.
Oh, kasi kanatong sa natin, let's hosting support kasi, Apple. Yan. Mag-iba ka Kanatong lahat sa yan. hosting kasi wala pa Ten- eh. Oo. I-push ta si DJ Apple. Yan baga. A Ay, day in DJ the Apple, life. may kahaputan pala nako. Ang character mo bilang DJ Apple sa tunay na buhay, parehas or magkaiba? Magkaiba. Magkaiba. So, ang naisip ko, since pinupush ka ni DJ Makisig na gamitin mo si Mag-vlog. character mo as DJ Apple Mm-mm. para mas maano ka pa, mabisto. At least, ito, harayo to sa personal na buhay mo. Eyo. Di ba? Oo. In-advisor mi digdi sa Siram Sana Production, si Paring Ayan, Linus. thank you. Oo nga din. Nasabi Yeah. din yun sa akin ni Sir Makisig. Mhm. Kasi Yes. di man nila at least ito si DJ Apple ang mailing ninda sa imo. 'Di ba? Oo, kasi iba talaga ang Laarni kesa sa DJ. Iyo. Sinabi na talaga Yeah. ang pangaran ko. Ano kasi di ba? Ako for me din kadto is garo natakot din ako maging content creator or sabihin tayo na mag-vlog or whatsoever. Because sabi ko nga ni habo ko din malaog ang personal life ko. Kaya sabi ko nga ni kadto, ready ba ako maging content creator? Pero minsan di ba, naisip mo is dahil sa dakol ning niche or dakol na topic na pwede mong gibuon over social media, may mga times na pwede mo man iilag si personality mo or si personal life mo duman sa magiging content mo. Kasi argo niyan, di ba? Kadakol kitang nahihiling na halimbawa si Boss Carepa sa sikat na mga Bicolano content creators. Di ba? Di man nalalog si si content niya eh. Kumbaga nagkagagawa siya ng imaginary personality na kasi kami nag-ulay kami din sa Siram Sana Production. Kaming nahihiling masyado na Bicolano content creator na itong tigpo-promote talaga masyado ang Bicol na itong ang lugar or halimbawa ang mga tao na naka-star sa Bicol. So that's the time na nag-come up kami with podcast na sabi mo, ay siguro it's time na siguro bistuhon ta ang mga tao sa Bicol. So there's a lot of things. So maybe through your manager na si DJ Makisig na dakulang payo. Dahil ko kayang profile picture niya dakulang payo sa ditang hawak. Totoo ba? Oh, lalo na pag sa intro niya sa live. Oh, you. Dakula. Ay, ano lang to, sa effect lang to talaga sa man. Okay. Huna ko may Nalinaw na. Nalinaw na. Thank you for So invite si DJ things up. Invite si DJ Makisig siguro next Oo, time. invite din na to. na ipaliwanag ang sa iyang sadiri igdi sa atubangan kan taga Bicol podcast. Yan. Kasi nag-guest Sabi mi na po. sir, nabanggit na ko lada ang payo mo. Oo. Kasi nag-guest mi na po si Alice Go. So kay puan mi po. Oy, ini joke lang riyan. Nag-guess na po si Alice Go kay puan mi pong maaraman si Farmer. Hindi, ihanapan si teacher. Si teacher. Okay, si teacher yan. Si teacher Babae ang Maki. teacher. Yan, teacher Ano Maki. teacher? Wala pa babae akong nga. maalala, Your Honor. Wala po malala, Your Honor. Nagsimbag Maalala na ko po na si lumaki ako sa farm. So, hindi na lang. Sa sapot ko, if you're given a chance to collaborate with one of the artists, sisi ang gusto mong makakollaborate? Oh, hindi sa daw. Oo. Artist. Hindi sa daw. Or sabihin ta ng gusto mong mabisto. Kasi syempre, di ba, with all the content creators around, going around. Sisi ang iniidolo mo ngunyan? Or sisi ang most likely dinadalan mo? Pero inspires you. Dahil sa kaya lang, itong singer lang talaga. Singer? idol. Nagkakanta ka ba? Si Dahil, Sampo. uy, dahil, uy, mayo. Sisay yan. Sisay. Tamang kanta lang sa banyo. Syempre, mas magandang boses kesa sa banyo. But inayan na bathroom singer. Diba? Yeah. Michael Pangilinan ng ko. Yes. Ano yan nakaibanan ko na yan dati. Nagkakan kami one time sa Tsaka si Karinderya. si Bugoy Drilon. Oh yes, Bicolano. Sana Ayaw yan. Gusto ko nga. ma-invite si Bugoy. Bugoy. Taga-Magaro si Bugoy Bugoy, baka no? naman. Oo. Taga-Maga. Ayo. So, Garo, how's life as a DJ so far? Na-enjoy mo siya? Na-enjoy ko. Lalo na pag nagtisend sa mong letter, itong
grabe itong naitatabang ni, kumbaga, sa iya na may ma-realize siya kung anong tama na gigibong. Kasi yun ang sinasabi mi, day mi gustong gibunin do kung anong tinatarami. Yaong pamanggiraray sa nagdesisyon. Pero, igwasindang nakukuha sa mo na ginigibo man daan ninda, pero nasa tama din talaga. Kaya, sa kuya kaya as makatabang sa sarong tao, maugma na ako. As in na itong nakakapaugma kami, aron nga ni katong nagsasabi sinda na nadadara ko da sinda sa ngirit ko, sa bungis-ngis ko, okay na ako duman. Yeah, sining-sing ka At least ng ngirit. nakakapaugma ko ning tao. At least itong tipong may respeto sa gabos na nagdadangog, nakakatao ka pa ning kaugmahan. Tapos nakakatabang ka pa sa dinadara nindang gabat sa buhay ninda. Para mapag Eh, Nice. Para mapag-iyan. That's nice. Mhm. So, ika Paul, ano ba, nalingaw ko lugod si hapot ko. Minsan araw talaga kayo, pag nagugurang na pa, naarog na kayo na, no? Ikaw lang, Minsan yung nalilingawan mo na damay. sa ng mga Di mo kami siya damay. Ako kami noon na nagugura. Pero Ah. curious lang ako. Mahilig ka ba mag-travel? Dai. Day. Ano ka lang, introvert or outrovert? Introvert, outrovert. Extrovert. Extrovert. Pero inano ko na siya, mag-travel soon. Oh, so given a chance. Kasi buong life ko kaya talaga. Totoo is puro work lang tsaka sa house. So Mauli ka, Mm. tapos puro trabaho. Oo. Garo ka pala si Linus. Day ko na enjoy masyado talaga si life ko dati. Hanggang ngunyan, day man talaga. Kasi ang puro iniisip ko kay puro trabaho. Mhm. Tapos syempre, baga ang buhay tangon yan, day ta na masabi, mas kay puwantang maghigos, kaysa man talaga sa Yeah. puro enjoy na lang, kaka-travel. Pero sabi mo nga, gusto mong mag-travel pero syempre worry mo is puro ka trabaho. Pero given a chance na ma-travel ka all over the world or one specific place sa buong mundo na para magtrabaho or mag-perform or mag-guesting, sa ing lugar ang sailing mong perfect sa moment na ito? Yan. US. Wow! Sa yung part ng Wow. US. Sa yung part ng US. Sa Hawaii. Sa AIM. Guam. Anywhere Same daw sa part US. Anyway. Gawa sa basta magiging Gawa sa maugma ang gabo. Dumanda siya sa paradise, which is California. Pwede man sa Eyo. California, di ba? Oo. Wow! Yes. Hollywood. Oo. Hollywood. Nice. Oo. Kaya yan. So, DJ Apple, garo, kita dili sa oras. So, ta na lang, i-continue to na lang sa garo, dikit na hapyaw para sa sa susunod na episode. So, ikakata ni, and then, ma-back kita sa laog sa sarong episode. Okay lang ba? Okay lang. Kasi para doon sa Baretang Musang. So, Yun. okay. So, Baret. So, ini na lang. Ang Mga question na lang. chismis. Last question as a DJ. Ano yung magiging advice mo para duman sa mga aspiring or sa gustong maging DJ in the future? Advice ko sa sa magugusto maging DJ, day sinda matakot, day sinda itong masupog. Kasi ako din ako nagpuon. Surupugon baga ako dati. Itong alas garo ko itong natatakot ako minsan sa kadakol na tao, or may pinapabistado lang itong kinakabahan na, kala mo kung anong sasabihon. Pero sa DJ ka, dapat prepared ka pero sa sarili mo. Itong tipong hapoton ka, dapat ang isip mo itong buo na itong magpakatotoo ka lang kung ano ka. May problema kung masala ka. 'Di ba? Itong tipong sinasabi mo kung ano tong tapos ini ka talaga, papailing sa'yo na kung jolly ka, kung talagang talkative ka, arog man lang yan kaya, hindi ka itong masusupog. Tsaka i-enjoy yun mo kung anong igwa ka na malaog ka ning sarong tao. Tapos i-apply mo si experiences mo. 'Di ba? Kasi day ka man makakaabot diyan kung day mo to i-apply. Tsaka iisipon mo na lang na yaong ka, daw ano man segment ng program sa sarong trabaho, halimbawa sa radio station, sa mo sa Energy Love Lines. Day ibig sabihin na Energy Love Lines puro na lang problema sa puso, problema sa relasyon.
Tagabos na problema na inaagihan, ikaiisipon mo na lang, magtao ka ning maray na maitatao mo sa ibang tao permi. Bako siya puro lang kaugmahan, bako lang puro ma-advise ka ning biglaan mo na lang isipon na, ini kay ang tama. Pero kay puan mong isipon manggiraray na, tama ba talaga ang sinasabi ko na dapat makatabang sa sarong taong tigsasabihan mo or isinishare mo kasi dakulo nagdadangog. 'Di ba? Sa tuya, once na sa maging DJ kaya dakulang ano na din yan opportunity para makatabang ka sa kung anagyan ka sa sarong tao. Bako lang sa problema, kundi kung ano man tong na-share mo sa inda na achievements mo din, itong mafe-feel ka ninda talaga na kung baga ma-inspire sindang maray sa imo. Bako lang itong, ay, garo masakiton, dai. Garo ipapahiling mo sa inda sa aral daw na kaya mo, kung kaya ko kaya nindo. Pero Wow. Yes, wow. Kung kaya nindo, kamo mag-ilo, di ba? Di ba? Oo, kaya kung kaya nila. nin. Oo. O kung kaya kang iba, kaya mo din. Tama. So, Kasi dako it's din sasabi na, ay, garo masakiton. Garo itong tipong, maray pa siya, kaya niya ni, feeling ko ako dai. Garo aliun ninda mga negative nindang sinasabi. Na day pa maninda naaabot. Kumbaga day ninda panginutan. 'Di ba? Kasi itong tipong may mga takot. Kaya nga sinasabi nga na i-overcome ang fear mo para lang maano mo yung sarong bagay na gusto mo. 'Di ba? Kasi kada ko nagsasabi kaya may sinasabi na, ay, garo kinakabahan na ako, garo habo ko na takot na ako. Kasi di ko kaya ang ginigibo niya. Garo pinapanginutan 'di ba? Pero pag yaong ka na dyan, ini kaya ko ni. Gusto ko maging arog niya. Ay, ugma-ugmahon man, palan arog kaya. So, ang iba nga, ini inaarog na, di ba? Ang mga mga content creator na sinasabi ninda na, ay, arog lang palan ken, maugmahon, garong mayo lang, talagang pinapaluwas ninda. Kaya yung sinasabi mi, iluwas ng totoong kamo, day lang kamo magpanggap. Kasi mas magayon na nagpapakatotoo kesa man sa nagahambog ka, nabako ka talaga. True. Yes. Oh, Linus, dapat magpakatotoo ka. Labas mo Yeah. na. Sabi niya kaya Ako man po si Christoph. Hindi man po si Linus. Ay, DJ. ako ba? Ay, ako po Yes. si DJ Apple. Ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini Ini ang ang taga Taga Bicol. Bicol To to the the world. world.